Okay, I have still few things to say in overcoming the problem of loneliness para hindi ito mauwi sa tinatawag na depression sa pagpapatuloy ng ating meditation on the subject knockdown but never knock out. Now, aside from accepting the unavoidable and the so-called practicing God's presence, we need to know and practice some helpful biblical formula for meaningful relationship with others. First, we ought to do a careful study of all the one another commands given in the scripture. Napakadami niyan na mga one another commands, lalo na sa epistles. At hindi natin maiisa-isa yan ngayon sapagkat marami yan. And mas maganda, you can check your own Bible. If you have concordance, you can also see that one another at marami yan sa New Testament. For example, Romans 12:10, be devoted to one another in brotherly love. Romans 12:10b, outdo one another in showing honor. Romans 12:16, live in harmony with one another. Romans 14:13, therefore let us not pass judgment on one another. Romans 15:7, welcome one another as Christ has welcomed you for the glory of God. Now, of course, each has its own context. No? Hindi pare-pareho yung context ng one another na yan. May kanya-kanyang mga konteksto yan. But this one another commands in the New Testament is encouraging us to develop a meaningful relationship, especially with our brethren in the faith. At alam nyo, kung ang mga tao nakikita nila na merong kang genuine concern sa kanila, naturally sila yung lalapit sa iyo Sila yung makikipag-ugnay sa inyo On the other hand, if people will put off, no, hindi sila lalayo sila sa iyo if they sense that you are not really interested with them. So it is really good to have some good friends within the household of faith na may concern sa paglago ng ating buhay pananampalataya sa Panginoon, na laging nandyan para alalayan tayo, hindi i-condemn tayo kung minsan ay mabagal yung ating progress o minsan ay bumabagsak tayo. Yung bang andyan kagad na handang umalalay, handang mag-encourage, handang umunawa, at handang magsabi na kaya mo yan, makakaahon ka rin, makakaraos ka rin. Kailangan natin yan. So yun yung una. Now second, we need to put on the qualities that are expected for the Christians like us and to put off the sinful attitudes. Sa lingwahe ng mga Puritans, tinatawag yung mortification and vivification. Mortifications of sins and vivification of godly traits. Napakadaming mga sinful attitudes and action na pwedeng magdala sa atin sa tinatawag na loneliness, no? Na kinakailangan nating labanan, kinakailangan nating iwaksi, kinakailangan nating supilin. Alam niyo, ang isa na nga dyan yung tinatawag na pagiging masyadong busy to the point na hindi na natin nabibigyang pansin yung ating communion sa Panginoon. Yung ating pakikipag-usap sa Panginoon at yung pakikipag-usap niya rin sa atin. Ayan ay hindi maganda. Yung pagiging abala, hindi naman natin pwedeng sabihin na pangit yan at all times. Maganda rin na busy tayo. Pero kapag yung busyness natin hindi na nito nabibigyang daan yung ating communion with the Lord, that is a big problem. That is already a sin. Okay? And another thing, yung laziness in involving to the so-called means of grace. Merong means of grace na ibinigay sa atin para tayo lumago. Tulad ng
pagkakatipon, fellowship, Lord's Supper, communion, evangelistic activity sa church. Dapat involved tayo sa lahat ng yan, no? Kahit na hindi naman sigurong madalas, basta we have given time sa mga bagay na ito. Lalo na doon sa, of course, gathering and of course, sa Lord's Supper. Mahalaga yun kasi yung Lord's Supper, pinaaalala nun yung ginawa ni Kristo sa atin, yung kabutihan ng Diyos sa atin, yung dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin, yung pagpapakasakit ni Kristo sa atin para lang tayo maligtas. Hindi naman tayo karapat dapat. Kaya napakahalaga, nandoon tayo. And of course, yung evangelistic activity, dapat involved din tayo sapagkat dito natin develop yung concern natin sa mga taong wala pa sa Panginoon. At dahil doon, alam nyo, pwede tayo magkaroon ng napakagandang klase ng kalungkutan. Yung kalungkutan na makita mo yung mga tao ay hindi nananampalataya kay Kristo. Magandang klaseng kalungkutan yan dahil maaring yan ang magtulak sa'yo para ma-involve sa tinatawag na evangelism. Isa pa sa hindi magandang ugali o tinatawag na dapat i-mortify natin, yung perfectionism. Kasi yung perfectionism, minsan, hindi ito nagbibigay ng allowance doon sa mga mahihina sa pananampalataya. Yung hindi pa masyadong lumalago, nagiging nawawala yung pasensya mo sa kanila. No? At hindi lang yan, yung pagiging perfectionism mo sa sarili mo to the point na parang ayaw mo, nagkakamali ka. At pag nagkamali ka, nadidisappoint ka na sa sarili mo at naapektuhan na maging ang iyong emotions at ang iyong performance bilang Christian. Yung self-centeredness, which is too much focus on self-honor, self-image, self-reputation. Instead, we need to work at developing the attitudes that promote meaningful relationship. At yung pinakamagandang summary sa Bible niyan ay yung Galatians 5:22-23, yung fruit of the Spirit. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Now, another thing, siguro the third and the last is think on how you can involve with others in different forms of need. Now, of course, kung ikaw may asawa na, ay laging priority mo yung asawa mo at ang iyong mga anak. Pero dapat mo ring isipin ng iba. For example, magandang meron kang pamamaraan para makita mo yung potential na tulong na pwede mong ibigay sa iba't ibang klase ng pangangailangan. Halimbawa, nakita mo merong isang kapatid, si Tatay Juan, merang mahilig siya sa garden, ay gustong mong makatulong sa kanya. O, pwede rin. O, pwede mong isulat, tutulungan ko si Peter sa kanyang assignment sa math. O mag-join ako sa mga youth sa paghuhugas ng plato every Sunday. O tutulungan ko si Susie sa kanyang problema sa kanyang maliit na anak. O tutulungan ko si Paul sa pag-aayos niya ng kanyang sasakyan. O tutulong ako sa pagre-raise ng fund dahil merong isang kapatid na merong karamdaman. O i-assure ko yung aking pastor, yung aking leader na lagi ko siyang ipinapanalangin. At marami pang iba. No? At sa aking palagay, kung atin lamang i-apply ng may katapatan ang mga bagay na ito, itong mga prinsipyo ito ng salita ng Diyos, walang sino man ay magsasabi na on life's journey I am seldom lonely. Instead, ang sasabihin niya, on life's journey I am less lonely. Now, tandaan natin na meron tayong dakilang tagapagligtas, dakilang manunubos, na inabot tayo sa pinakamatindi nating pangangailangan. Yan na yung problema natin sa kasalanan. At yan ang ating Panginoong Kristo. Pero hindi lang yon, we have a greatest resource, ang banal na kasulatan. Ibinigay sa atin na siyang magsisilbing batayan ng lahat ng ating pag-uugali, lahat ng ating pamumuhay, ng ating aksyon, ng ating ng batayan, maging sa mga halagang desisyon sa buhay. Gamitin natin yan upang malabanan natin ang problema ng depression na ang cause ay loneliness. Manalangin tayo.
Salamat sa iyo, Panginoong Diyos, sa mga salita mo at sa mga katotohanang pwede naming makuha, mga prinsipyong pwede naming makuha mula sa mga salita mo para lalo naming malabanan ang anumang problema na mauuwi sa depression, at ang isa sa mga dahilan ay ang loneliness. Tulungan mo kaming i-apply ang mga bagay na ito sa aming mga buhay. Itong aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.